Hello po mga kaidolo. Muli na naman pong hari ng Asian Basketball ang Pilipinas dahil sa pagkapanalo nito ng gintong medalya sa katatapos lang na 19th Asian Games na ginanap sa Hangzhou, China. Huling nakapasok ang Pilipinas sa semifinal ng Asian Game Basketball ay noong taong 2002 na ginanap sa Busan, South Korea. Nakatunggali at natalo sila sa team ng bansang Kazakhstan. 21 years po na walang naiuwing medalya ang Pilipinas sa Asian Games Basketball. Dahil ang huli pong medalya na naiuwi ng Pilipinas sa Asian Games Basketball ay noon pang 1998 sa Bangkok, Thailand. 25 years na po ang nakalipas nang nakuha po nila ang bronze medal. Tinawag na Philippine Centennial Team ang bronze medalist na team ng Pilipinas noong 1998 at ang head coach po nito ay ang winningest coach ng PBA ngayon na si Coach Tim Cohn. Baka magulat po kayo mga kaidolo, dahil isa po si Coach Chot Reyes sa assistant coach ni Coach Tim Cohn sa panahong yon. Sila rin po ang champion sa William Jones Cup noong 1998. At noong 1962 naman sa Asian Games na ginanap sa Jakarta, Indonesia ay huling nakakuha ng gintong medalya ang Pilipinas sa Asian Games Basketball sa pangunguna ng legend na si Carlos Loizaga at coach nitong si Enrique Crame. 61 years po mga kaidolo bago uli nakuha ng Pilipinas ang gintong medalya sa Asian Games Basketball kaya napaka-historic po ang pagkapanalo ng ating gilas Pilipinas. Bago po tayo magpatuloy mga kaidolo, kung di ka pa nakasubscribe sa aking channel ay suportahan mo naman ako. Mag-like at mag-subscribe ka na sa aking channel. At yun na nga mga kaidolo, tinalo ng ating Gilas Pilipinas ang China sa kanilang semifinal match. Ito ang nagbigay daan at ng malaking pagkakataon na maiuwi ng ating bansa ang gintong medalya sa larangan ng basketball. Dahil alam naman nating lahat na napakahirap kalaban ng China sa basketball lalo na at sila pa ang host nito. Isang epic comeback at historic po ang nangyari sa pangunguna po ng ating naturalized player na si Justin Brownlee matapos po niyang may pasok ang dalawang magkasunod na 3-point shot nito. Marami ang hindi makapaniwala sa nangyari sa kanilang semi-final match kontra sa China, kahit mga mismong player ng China. Sabi pa nga nila ay nagmistulang karma ito sa China, dahil hindi nila pinayagang maglaro ang limang players ng gilas na unang binuo matapos ang World Cup, kapalit ng mga injured at hindi available na mga players. Sa gabing iyon ay pinahinto ng team China ang presscon pagkatapos ng presscon or media interview ng Gilas Pilipinas. Talagang umiwas sila sa interview dahil galit na galit ang kanilang mga Chinese fans at maging ang kanilang mga media ay nangungulit at kini-criticize ang kanilang pagkatalo. Nagbigay pahayag na lamang ang kanilang Chinese basketball president na si NBA legend Yao Ming na marami ang kanilang pagkukulang, mga errors sa laro at mga miscommunications dahilan kung bakit sila natalo. Magtungo naman po tayo mga kaidolo sa kanilang naging match-up sa finals ng Asian Games Basketball kontra sa team ng Jordan. Ayon po kay Coach Tim Ko Co, noong semifinal match pa lamang po nila kontra sa China, ay kung mabibigyan sila ng pagkakataon na makalusot sa China at haharapin muli nila ang Jordan ay siguradong alam nilang talunin at makuha ang gintong medalya kontra sa team ng Jordan. At iyon na nga po ang nangyari mga kaidolo, isa talagang magaling na coach si Coach Tim at katulong ang mga kasama nito ay nakapag-adjust talaga ang gila sa kanilang naging unang laro kontra sa Jordan. Nagkaroon po ang gilas ng magandang first quarter subalit agad namang nakabawi ang Jordan sa second quarter. Pagdating naman po ng third quarter ay nagkaroon po ang gilas ng 14-4 run dahilan upang magkaroon sila ng sampung kalamangan. At sa fourth and final quarter naman po ng kanilang gold medal match ay naging kontrolado pa rin po ng gilas ang laro at nagpapalitang na lamang po ito ng mga puntos. Na-maintain ng gilas ang sampung kalamangan at nagtapos po ang kanilang gold medal match sa score na 70-60. Pinangunahan pa rin po ito ng ating naturalized player na si Justin Brownlee na nagtala ng 20 points at 10 rebounds. Nagambag din si Angelo Kwame ng 14 points at 11 rebounds nagambag din ng all-around play ni Scotty Thompson ng 11 points, 5 rebounds at 3 assists. Samantalang si Chris Nurse na kilala sa kanyang defensive prowess ay nalimitahan ng Jordan Star na si Rande Hollis-Jefferson at nagambag po siya ng 13 points. Sa kabilang banda naman, sa naging maalat na shooting percentage ng Jordan at ni Rande Hollis-Jefferson ay pinangunahan pa rin ito ang kanilang team at nagtala ng 24 points. Marami man ang hindi umasa at naniwala na may uuwi ng Gilas Pilipinas ang gintong medalya sa Asian Games Basketball ay talagang napaka-historic po nito. Maging ang mga Gilas players and staff ay di pa rin makapaniwala hanggang sa ngayon na nagawa nila ang isang napakagandang istorya sa larangan ng Philippine Basketball, at naging napaka-espesyal na pangyayari ito sa kanilang karanasan at sa kanilang buhay. Dahil pagkalipas ng 61 years o anim na dekada, ang Pilipinas Basketball ay hari na naman pong muli sa Asia. At sa darating na February 2024 ay mag-uumpisa ang FIBA Asia Cup 2025 qualification round, kaya patuloy po nating suportahan ang ating Gilas Pilipinas. Maraming salamat po mga kaidolo.